Ini-invite ko po kayong lahat dito sa Forest Barbecue Express. Meron kaming bagong in-offer dito sa restaurant which is the Korean Tepan. Kasi ba yung kabalenya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ulit ng Forest Barbecue dito sa may Barangay Pampang, Angeles City, Pampanga, or dito mismo sa New Forest Park Resort. Check natin mamaya kung ano ba yung mga ibang ino-offer nila ngayon dito sa Forest Barbecue. Dito na tayo sa loob ng Forest Barbecue. Excited ko nang matikman guys yung mga ino-offer nila sa kanilang Korean Tepan, and of course yung ino-offer nila sa kanilang buffet. So kung gusto nyo ma-avail yung buffet every Thursday to Sunday guys, kapag in-avail nyo yung kanilang alisang gipsal, kasama na yung buffet for only 550 pesos. Lahat doon is unlimited na. And syempre guys, habang ini-enjoy nyo yung foods, meron silang live performances din every Thursday to Sunday. Kaya guys, ikot ko muna kayo dito sa loob ng Korean Barbecue para makita nyo naman kung gaano kaluwang yung place nila. And syempre sa parkingan, wala tayong problema, napakaluwang ng parkingan nila dito. Take note lang din, no, kabalen, every Monday close si Forest Barbecue, and every Tuesday and Wednesday is regular price sila doon sa kanilang Anli Samji na 500 pesos na pork and 550 pesos sa pork and beef. Ito na kabalen yung kanilang buffet area. So kasama na doon sa Anli Samji itong buffet nila every Thursday to Sunday. So check natin kung ano ba meron nila sa buffet. Yun. So marami naman kayong pagpipilian sa kanilang buffet. So isa sa mga binabalikan talaga nila dito yung kanilang chicken poppers. So check natin other side. Ayan, meron silang pasta dito. I think chokboki yung isa. And meron syempre vegetable, hindi mawawala dyan. And sa kabilang side, so ayan, meron tayong I think fried rice. Tapos yung kanilang mashed potato marbles nila. Check naman natin yung ibang sinaserve nila sa kanilang buffet. So meron tayong kimchi. Yun. And syempre hindi mawawala dyan yung kanilang macaroni, lettuce para sa sanggipsal. Ito meron tayong leeks and yung cabbage. Yan. Tapos lettuce din, and then meron tayong samjang dito. Unlimited samjang guys. Meron tayong lettuce dressing. So cabbage dressing. Parang to, do it yourself na kung gusto niyo magtimpla ng mga side dishes nyo rin. So syempre hindi mawawala dyan yung kimbap. And syempre guys, yan kung nagki-crave kayo ng mga all-time favorite na samji natin, and then shawarma. So ito, kinombine na dito, siya, samji wrap. Ayan, so excited ko nung tikman mamaya to. And other side, ito yung ating egg roll. Yun. And the last one is yung pickled radish. So yun guys, ito naman yung area ng kanilang Korean Tepan. Pwede nyo orderin dito, is per set siya. Good for 2 packs, 4 packs, and then 8 packs. So later, pag-usapan natin kung how much ba yung mga set nila. And syempre, excited ko nang tikman din yung kanilang Korean Tepan. May experience na makita magluto yung kanilang chef dito.
muna natin yung kanilang steak. Yan. So, mas masarap siyang i-dip dito sa kanilang yan, sauce na may soju. So, medyo kakaiba. And sabayan natin yung kanilang wangba. Naman natin. Titikman na natin yung nilito ni Chef. So talagang nag-enjoy naman tayo habang niluluto niya yung mga foods natin. Sa Korean Tepan natin guys, ito yung Korean barbecue set nila na good for 4 packs. And nagpa-additional tayo ng isang steak, Korean barbecue. So chicken. And yung isa pork naman yung sinerve nila. And side dish nila guys, unlimited kimchi. And yung kanilang lettuce salad. Yeah. Hello, good evening po sa inyong lahat. Ini-invite ko po kayong lahat dito sa Forest Barbecue Express. Located to sa Angeles City. Malapit lang siya sa K-Town, Friendship. Meron kaming bagong in-offer dito sa restaurant which is the Korean Tepan. Tepan is yung may nagluluto sa harap which is yung may entertainment kayo habang kumakain kayo. Specialty namin is yung Korean cuisine talaga. Lalo na ang Korean barbecue. Ito yung mga chicken barbecue, pork barbecue, and we have also steaks. Hope to see you here all sa Forest Barbecue. Thank you! Talaga nag-enjoy tayo dun sa Korean Tepan ng Forest Barbecue. Kung gusto nyo rin may experience yung gano'n habang kumakain kayo, may nagluluto sa harapan nyo. And then guys, yung sinerve sa atin talaga napakasarap. Lalong-lalo na rin yung kanilang steak. Must try guys, yung steak nila, wala akong masabi, napakasarap. And then yung kanilang special gravy na with soju, medyo kakaiba din yung lasa. So nagko-complement pa rin dito sa lasa ng steak. Kung gusto nyo magpa-book doon sa kanilang Korean Tepan, PM lang kayo sa Forest Barbecue Express na Facebook page nila. So every 5 PM until 12 midnight, 3 set lang naman yung binubook nila dito para mas ganda yung experience nyo kung hindi kayo nagmamadali doon sa kanilang Korean Tepan. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman din ng mga ibang kabalan natin dyan. Itong outdoor Korean Tepan ni Forest Barbecue dito sa New Forest Park Resort, Barangay Pampang, Angeles City, Pampanga. So until our next vlog, peace out!